Umabot sa 22,353 na peraso po ng campaign materials ang pinagbabaklas sa isinagawang Grand Baklas Operation ng Commission on Elections sa Comelec sa buong lalawigan ng Pangasinan kahapon lamang. Alas 6 ng umaga, umarangkada ng kawani ng komisyon kasamang ilang ahensya ng gobyerno upang isagawa ang naturang pagbabaklas. Sa datos ng Comelec Pangasinan, kabilang sa mga binaklas ay 7,431 campaign materials sa mga party list, 5,246 para sa mga kandidato sa pagkasenador at 9,676 para sa lokal na posisyon. Layo ng operasyon na alisin ang mga campaign posters, tarpaulin at iba pang materyales na lumabag sa tamang sukat, lokasyon at mga panuntunan sa pangampanya alinsunod sa Fair Elections Act. Patuloy ang panawagan ng Comelec sa mga kandidato at kanilang taga-suporta na sumunod sa mga regulasyon sa tamang pangangampanya upang matiyak ang patas at maayos na halala. IFM News. IFM News. IFM News.